Pagkababae ko, siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Anna's Secret File. Si Anna na nakailang lalaki bago natagpuan ang tamang lalaki para sa kanya. Yung lalaking maninindigan, magiging lalaki talaga, magiging ama ng kanilang pamilya. So ngayon po, pakinggan na natin ang mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ni Tambay Love. Nakaapat si Sender! Congrats kay Tisoy! Para sa Sender, kay Tisoy, inako niya lahat, tinanggap ng ang nakaraan mo. Mabait yan. Happy ending ang storya ninyo, kaya sana magtagal pa kayo. Magsama habang buhay. Yun lamang po, ma'am. Ingat pa uwi from Tambay Love. Maraming salamat. Ito pa sabi ni Darwin. Na talagang ibinigay ng Panginoon si Tisoy na tamang tao na tatanggap at magmamahal sa'yo. Naway maging masaya ang buhay OFW at buo mong pamilya. Ito pa sabi ni Charles. Si Tiolo na naunang nambuntis. Pero, ayun, nagrunning man. Tapos nagsinungaling pa na akala magbabago, hindi pa pala. Si Ben naman, papanagutan, yung pala, pinagmalupitan ng anak. Si Rick naman, aba, sinungaling. At si Tisoy, katapatan ang pinairal, kaya naikasal. Pero alam mo, Sender, buti na lang. Hindi mo tinanggap yung kasal doon sa Indiano kasi wrong move yun. Aanhin mo ang 50,000 pesos kung magiging api ka naman. Sana sapat na si Tisoy para sa'yo. At para kay Tisoy, pahalagahan mo ang ating Sender na si Anna. At gayon din ang inyong mga anak. Thank you, Charles. Ito pa sabi ni Matt Steven Vito. Isa na namang truck driver ang nakadagit sa kapihan o kainan o sa gasolinahan. Tama lang ate na Pinoy ang pinili mo. Dahil kapag Indiano ang pinili mo, baka hindi mo kayanin. Oy, anong hindi kakayanin? Kaya sa driver ka na lang. Dahil pag driver, sweet lover. Shout out naman po ang asawa ko. Happy birthday, Sherlyn Velasquez or Velasco. Mahal na mahal kita. Ikaw lang ang babae sa buhay ko. Maliban sa'yo, DJ Rocky. Charot with harot. Maraming salamat po. Lagot ka sa asawa mo, Matt Steven Vito. Ito pa sabi ng ating kabisyo na si Robert. Kahit ilang lalaki pa ang dumaan, okay lang. Hanggang sa matagpuan mo ang karapat-dapat para sa'yo. Ganun naman tayo, diba? May dadaan sa atin hanggang sa makita natin ang taong para sa atin. Congrats sa inyo at ipagpatuloy ninyo ang relationship ninyo. From Robert. Ito pa sabi ni Lily. Hi DJ Rocky. Ang cute naman ng storya natin. Isa rin akong single mom. Medyo mahirap talagang magtiwala, lalong-lalo na kung nakakailang lalaki ka na. Tapos, hindi pa rin nagiging happy ending yung kwento. Kaya, good for you, Sender, na nakatagpo ka ng tisoy mo sa buhay mo. Sana ako din one day makatagpo rin ng tisoy sa buhay ko. Yung tisoy na magiging ama ng mga susunod ko pang anak at magiging tapat at totoo sa pagmamahal sa akin. Yun lamang po, DJ Rocky. Maraming salamat from Lily.
Ang dami pa pong nag-comment sa ating secret file for tonight. At parang lahat ng mga comment natin natutuwa kay Tesoy. Tesoy, pwede bang face reveal ka naman dyan? Ini-imagine ko kung anong itsura ni Tesoy. Siguro Tesoy talaga to. Pogi, maputi, malalabunos yung kutis, mukhang nagsisipilyo. Parang ang responsable nitong taong to. May kakilala ka ba na truck driver? Tesoy yung pangalan. Sige nga, send nyo sa FB ko yung itsura nang makita. Ana. Congratulations. Ang dami mong mang napagdaanan sa buhay pero hindi ka pa rin tumigil. Marami ka mang taong pinagbigyan ng oportunidad na mahalin ka o pinapasok sa buhay mo. At hindi man sila nagtagal sa buhay mo, at least nag-iwan sila ng leksyon sa buhay mo. Yung leksyon, wag mawawala ng pag-asa hanggat hindi nakikita ang tamang tao na aako ng lahat. Charot with harot. Huwag kang titigil sa paghahanap ng lalaking kayang-kayang bilhan ng gatas yung anak ninyo. Iba rin kasi kapag ang lalaki provider yung mindset niya. Iba yung lalaki kapag alam niya yung responsibilidad niya. Iba yung dating ng isang lalaki na merong paninindigan. Hindi yung pogi lang, macho lang, magaling lang magsalita. Iba eh. Iba ang lalaki kapag nakakapag-abot sila ng pera sa mga misis nila. O sa babae. Alam mo yon, happy wife, happy life. Kaya nga kapag ako binibigyan talaga ako ng pera, parang ang saya-saya ko. Alam mo, nakakaganda talaga ng mood. Kasi ang dami nang iniisip ng isang babae sa bahay. Paano alagaan yung mga anak? Ano yung kakainin ng buong mag-anak? And a lot of other things. Simulan na nga lang natin sa pagbubuntis. Hello, ang hirap magbuntis. Mag-anak. Diba? Hindi naman lalaki yung talagang tunay na nahihirapan eh. Hello. Kung difficulty or hardship lang naman ang kukwentahin natin pagdating sa pagbubuntis. Hindi naman sa nagkukumparahan tayo, pero maraming paraan para kahit papaano maramdaman ng isang babae na siya ay nasusuportahan at minamahal at inaalagaan. At kung kaya mo natanggalin yung isang mabigat na bagay sa kanya, bakit naman hindi? At yun ang ginawa ni Tesoy sa buhay ni Ana. Hindi ko sinasabi maging Tesoy kayo, yung mga nakikinig na lalaki dyan. Hindi ko sinasabi na maging Tesoy kayo, na akuin ninyo, kaya kong panagutan, kaya ko na ganito yung bibigay ko sa mga bata. Lahat ng kailangan ng bata kaya. Hindi naman. Pero dapat nandun yung thinking, nandun yung mindset, nandun yung goal. At hindi sapat yung salita. Nakulang naman sa gawa. So again, congratulations, Ana. You've found the right one or the right guy for you. And again, to all single moms out there, to single parents out there, huwag kayong mag-alala. Hindi pa uli ang lahat sa inyo. Makailan man kayo na lalaki o babae sa buhay ninyo, isipin nyo na lang itong sender natin, naka-4. O kung mas marami pa dun, then go ahead. Kung single ka naman eh. Para tayong dapat namimili ng sapatos. Kung dati, bigla na lang tayo nakapamili ng taong akala natin makakasama natin habang buhay. Sa pagkakataong ito, mas matalino na tayo. Kailangan sukatin, kailangan tansyahin kung komportable talaga. Alam mo yun, pag namimili ka ng sapatos, 'di ba lahat ng stores, pupuntahan mo para ma-check mo kung ano talaga yung pinaka-perfect para sa'yo. Okay lang, magpaligaw ka.
Huwag mong isipin yung sasabihin ng iba na, naku, ang dami na naman ng papaligaw dyan. Daming lalaki, oh. Bakit? Sino ba mag-aasawa dito? Sino bang magkakaroon ng partner dito sa buhay? Diba? Mamili ka. Kung marami sila at maganda ka at talagang nilalapitan ka, let them be. Mamili ka. You have the right to choose. Kasi natuto ka na. So, wag na natin gawin dati yung, okay, kung sino lang yung nandyan, go na agad. Panindigan natin yung pagkakaroon natin ng feminine energy. Na bawat store or bawat tindahan ng sapatos sinusuyod natin para matagpuan talaga natin yung tao, o hindi pala tao, yung sapatos na para sa atin. Same goes with the person that we would like to be with forever. Dapat kinikilatis. Dapat you make sure na etong sapatos na to, itong taong to, magtatagal. Worth the price. Kaya, gamitin mo muna. Charot, may darot! Anyway, Kavisha, if you want to share your secrets, share it to me in rakatera@gmail.com. I gotta say, BRBS in Bathroom Break for top secrets. Kapiling pa rin ang inyong Basa Princess. DJ Rakatera, at kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Anna's Secret File. Metro Zone.